Una sa lahat, bilang ng COVID cases ngayong araw, balik na naman sa mahigit 30,000. Pinakamarami pa rin ang mga kaso sa Metro Manila, pero napansin ng mga eksperto ang pagdami ng mga nagkakasakit sa mga karatig rehiyon. Rekomendasyon ng World Health Organization sa Pilipinas, paigtingin pa ang testing. Magandang gabi, Pilipinas. Sa Frontline tonight. Mga residente sa Olongapo City biglang dinumog ang vaccination center sa kanilang lungsod. Pati yung mga ayaw talagang magpabakuna, pumayag na sa takot na baka arestuhin sila. Mga hindi bakunado, hindi na pasasakayin sa mga pampublikong transportasyon sa Metro Manila. Ilang commuter at grupo pumalag. Petisyong gustong pabuksan ulit ang paghahain ng Certificates of Candidacy, binasura ng COMELEC. Rejected din ang petisyon para ipagpaliban ang eleksyon. At viral na wedding proposal, engagement ring na wala ng aksidenteng mahampas ni girlfriend. Kasabay ng pagtaas sa mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, nakikita na rin ang pagsipa sa ilang katabing rehiyon. Minomonitor yan ng DOH, lalo't wala pa raw tayo sa peak ng surge. We might still be in the acceleration phase of our surge, no? But of course, we pray. We are doing our best to hopefully contain this as soon as possible time, and then mag-decelerate na kaagad. Like what happened in South Africa. Mabilis tumaas, mabilis bumaba. 4 weeks lang yun. So I hope we follow the same track or pattern. But wala, I cannot say for now whether it's the beginning of a downtrend. Ngayong araw, may 32,000 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19. Mga bagong kaso po yan. Dumagdag yan sa lagpas 208,000 active cases o yung mga nagpapagaling pa. Sa lagay na yan, kailangan pa nating paigtingin ang testing natin. Pero kakayanin pa rin ba yan sa gitna po ng pandemic rin ng mga tinetest na samples araw-araw? Nasa Frontline balitang yan, Shaila Francisco. Sa nakalipas na 2 linggo, 114,886 ang bilang ng mga bagong kaso sa Metro Manila. Binabantayan na rin ng Department of Health ang pataas ding kaso sa karatig na rehiyon. Kabilang na riyan ang Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region at Western Visayas. This is not just because of Omicron, but a combination of factors, as I have said. Because of the holiday surge, the increased social mobility, nag-party mga tao, kumain, nag-imbita sa mga bahay. Siyempre, kung kakain ka, di naman nakamask ka, magtatanggal ka. And then you start spewing all these virus, no? All these viruses from your throat. And then that's how the contamination starts. So it's a combination of factors. Pakiusap ng DOH sa mga nabanggit na rehiyon, paspasan ang pagbabakuna. Pinaghahanda na rin ang One Hospital Command Center dahil nakikitaan din ng pagtaas ng utilization rate ang Calabarzon at Central Luzon. It's a repeat of what happened before, no, with Delta, Alpha, or whatever variant it is. So parang tuloy-tuloy lang from NCR and then going to Region 3, Region 4A, and then down to Visayas and Mindanao. So what we are currently doing is asking the hospitals to prepare to stockpile, check their logistics so that they'll be ready anytime. Sa ngayon kasi, hindi pa raw natin naaabot ang peak ng COVID surge. Kaya iminumungkay na rin ng World Health Organization sa Pilipinas na gawing targeted ang pagtetest. By testing such people who are asymptomatic and close contacts of positives, we are artificially driving up the positivity rate. It will be far better to use the positivity, the testing capacity to understand where is the transmission and use that to suppress further transmission.
Unahin daw i-test ang mga senior citizen at yung mga nasa vulnerable group. Sang-ayon dyan ng DOH na nauna na nagbabalak na gamitin ang RT-PCR testing sa mga healthcare worker, senior at mga may comorbidities. Antigen testing naman ang gagamitin sa mga close contact at asymptomatic. Pag-uusapan yan bukas sa meeting ng IATF. Magpupulong din ang DOH kasama ang Finance Department at Department of Budget and Management kaugnay sa pagdaragdag ng pondo para sa COVID testing. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. At kaugnay nga po ng pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, makakausap po natin si Professor Guido David ng Octa Research Group. Magandang gabi po sa inyo, Prof. Guido. Ang unang tanong po, ito pong mahigit 32,000 na naman tayo ng kaso ngayong araw. Actually, isa ako sa mga nagtatanong, hindi ba ito yung peak? At kung hindi nga ito yung peak, gaano pa po ba tayo kalayo doon sa peak ng COVID surge? Ang taas na po ng 32,000, Prof. Well, good evening, Mian and Ed. Unfortunately, hindi pa ito yung peak. Bakit? Kasi sa NCR, hindi pa tayo nagpi-peak, although we're hoping na malapit na tayo sa peak sa NCR. Pero ang nangyayari kasi, nagkakaroon na rin ng pagtaas sa mga iba pang probinsya, iba pang mga LGU. Outside NCR+, for example, sa Cebu, tumataas na rin yung bilang ng kaso. At malayo pa sila sa peak nila. Ibig sabihin, nagsisimula pa lang dumaming bilang ng kaso doon. Sa Davao, tumataas na rin yung bilang ng kaso. Sa northern regions, Pangasinan, tumatas na rin. Meron din pagtaas sa Bicol regions. So yun, ibig sabihin, pag tumaas na itong mga ibang regions, dadami pa yung bilang ng kaso. Right now, we're projecting mga possibly 40,000 by next week. Wow. Ang pwedeng abutin pa. Mataas nga yan. We're not sure kung yan pa yung magiging peak natin sa buong bansa. Sa NCR, we're hoping na baka malapit na siya sa peak, 20 to 25,000 cases per day sa NCR. Pero, right now, there's still a lot of uncertainty dahil we're looking at the South Africa experience. Pero hindi naman necessarily na yung experience natin ay matutulad sa experience sa South Africa. Well, sir, you're talking about 40,000 by next week. What about the end of the month? Are you seeing a higher number by the end of the month? Or maaari kayang bumaba na yan? Well, it's possible, Ed, na may pagtaas pa. Pero kung magkakaroon na ng peak sa NCR, baka hindi na tumaas pa yan. Kasi alam naman natin, a bulk of the cases will be in the NCR. So major contributor talaga yung NCR. In fact, ngayon, if we count yung cases sa NCR, Calabarzon, and Central Luzon, itong 3 regions, that accounts for 88% of the cases. So yung 12% for the rest of the Philippines. Pero pag tumaas yung rest of the Philippines, hahabol din siya na konti. Although, yun nga, kung nag-stabilize na at bumaba ng cases sa NCR, then that will affect the entire the overall numbers natin. Prof, medyo nasagot mo na kanina pero siguro ulitin nyo na lang po. Paglabas ng Metro Manila, ano pa yung ilang mga lugar na nakakakita tayo ng pagtaas ng kaso? Nabanggit mo kayo na Bicol, some parts of Visayas, and may we know why? Ito ba ay dahil sa pagta-travel ng mga tao nung holiday season, kaya tumataas na rin yung kaso sa mga lugar na to? Ano muna yung mga lugar, Prof? Well, outside Metro Manila. Yes, yung outside Metro Manila, we're seeing it sa Benguet for sure, medyo mataas yung cases doon. Sa Pangasinan and other parts of the northern regions. Sa Bicol region, meron din, pagtaas na rin. And then sa Central Visayas, and then parts of Davao region. So ano yung dahilan? Well, these are usually yung mga major ports, tourist yung travel destinations. For example, yung Benguet is definitely a travel destination ngayon. Doc, hindi kaya mas mataas pa yung maging, Doc, are you still with us? Medyo nag-freeze Baka ata nag-freeze. si Doc. Oo. Si Prof. Yan. Balikan are you natin back? in a while. Wala talaga si Prof. Sayang.
Okay, subukan natin mamaya si Prof. Baka makabalik pa siya. Maraming salamat. In the meantime, First- Professor Guido. Ay, sir, are you there? Yes, yes. Ah, So sir, first sorry. We thought we lost you there for a while. Okay. Anyway, it's good to have you back. Sir, I was going to ask you, hindi kaya mas malaki pa ang impact ng maging surge sa probinsya than what we are seeing now in Metro Manila? If only because ang laki ng unvaccinated population dun sa probinsya compared to Metro Manila. In Metro Manila, we're hitting what? 91%, 90% vaccination. Sa probinsya, may ibang parts na nasa 9%. Well, that's very true, Ed and Mian. Yung kaibahan, I think in terms of numbers, mataas din makikita natin sa probinsya. Ang kaibahan ay it's possible that there will be more hospitalizations and maybe more severe and critical cases, lalo na doon sa mga unvaccinated. So yun yung kaibahan. Sa Metro Manila, we're seeing a high number of cases, low number of severe cases. In fact, according to the data, maraming hospitalizations ay incidental lang, meaning they get to the hospital for other treatment. Kunyari, pregnant, tapos manganganak, they go to the hospital, tapos pagdating doon, tinest sila for COVID and it turns out they're positive. So parang incidental lang. But they're really there for other yes. reasons. Pero outside, yun nga, sa mga provinces with low vaccination, that's a major concern because this will affect the number of deaths, probably lead to a higher number of deaths due to the lower number of vaccinated people. Which I suppose also raises a question: should we be preparing for a surge in hospitals as well as in possible casualties in the provinces because of Omicron? I mean, compared to what we're seeing now in Metro Manila. Yeah, I think we should be preparing the systems, Ed, because ang nakita natin dito sa Metro Manila, even with a relatively lower number of severe and critical cases, the problem is the overwhelming of the systems itself. So yung healthcare system, healthcare workers are getting COVID. Yung testing natin, it's being overwhelmed because of the high positivity rate that's causing delays in testing. In fact, narinig ko kanina sinasabi ni Mayan ganun. So may mga delays talaga sa testing. There are long lines of testing and that will give us less visibility of the pandemic situation. Dahil over 50% na yung positivity rate, for example, sa Metro Manila. Yeah. And this will happen, this will be exacerbated in provinces with lower testing capacity. Sa Metro Manila, we actually have high testing capacity pero overwhelmed na rin. And then other parts of the system will be overwhelmed. Yung contact tracing will be overwhelmed. And right now, wala pa nga yung latest Department of Health data. I mean, as of yung yesterday, hindi pa lumalabas. So, yung aggregated data. So, yung data maybe drop. sa data drop, even the data itself is getting, parang getting bogged down, I think. Bok, bago ka magpasalamat, pwede ba akong sumingit ng Go. isa no? Give us some glimmer of hope, Prof. Guido. Ito na ba ang sinasabing tatapos talaga sa pandemya? Sa dami ho ng, it's either tayo or kaibigan, kaanak, talagang halos ganun na karami ngayon yung nahahawaan itong Omicron na ito na ba talaga yung huling surge at ito na raw ba ang tatapos sa pandemya? May ganyan ba kayong pwedeng sabihin sa amin? Well, ang nagsabi niyan ay yung isang fellow namin si Octa Research Fellow si Father Nick Canor, Austriaco. Ako, I take a more pessimistic view or less optimistic outlook kasi we don't know yet about yung mga future variants kung yun yung problem Ngayon, we're already hearing about yung Ihu, yung Delta Cron or something like that. I mean, initial pa lang yan I mean, it's it's just 1 month or 2 months after Omicron, may mga naririnig na tayong bagong variant I mean, syempre, we want na matatapos na yung pandemic, pero I just can't, we just don't know. There's a lot that we don't know. Pero what's the glimmer of hope? Medyo bumaba ng reproduction number sa NCR. That's the best news I could give. God. Yeah, from about 6, ngayon less than 5 na siya. So that's a first step. Kasi bago tayo magkakaroon ng peak, their reproduction number has to decrease. So it's decreasing somewhat, 5, maybe bababa to 4 or 3. Let's hope that will happen. And if that happens, we might be close to the peak in the NCR. Maybe
this week, maybe next week, or 2 weeks from now. We're hoping sooner rather than later kasi pagod na. And tama kami, may nagsabi sa akin na news anchor na kung wala kang kaibigan na hindi pa na COVID, wala kang kaibigan. wala kang kaibigan. You're Batch hermitan. fix na nga ang tawag namin na Prof. Guido sa mga may COVID ngayon. Kasi ang daming magkakabatch na may COVID this time. Yeah, yung mga people Okay na ako po. Yeah. Okay, Professor Guido Thank David you, of thank Octa you. Research. Sorry sir, pinapagpag ka namin for good news pero it's always good to end on a high note. Thank you sir. Ingat po. Good night. Samantala, biglang dumagsa sa vaccination site sa Olongapo City ang maraming residente doon. Pero ang iba, hindi proteksyon sa COVID-19 ang habol dahil napilitan lang naman daw silang magpabakuna. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Sigawan, balyahan, may umakyat pa ng bakod, mga nagmamakaawa na mabakunahan, at pilit pang inilulusot ang kamay sa harang na rehas para lang makakuha ng numero sa bakuna. Ang mga eksenang yan nangyari dito sa Columban College sa Olongapo City noong Lunes ng umaga. Bagay na ikinagulat ng Olongapo LGU dahil tuloy-tuloy naman daw ang vaccination sa syudad. Tingin nila natakot lang ang mga residente sa naging babala ni Pangulong Duterte na huhulihin ang mga hindi pa bakunado na lalabas ng kanilang bahay. Siguro that was the tail end or yung resulta ng announcement ng national na no vaccination, no labas. So I think that was on Friday. Since wala tayong vaccination ng Saturday and Sunday, tapos naghigpit din ng Subic Bay Freeport, siguro naghigpit din yung mga companies doon na nirequire din yung mga workers na kinakailangan magpabakuna. Nag-ipon sila doon sa Columban College. Nang balikan namin ang lugar ngayong araw, mahaba pa rin ang pila na nagpapabakuna pero mas organisado na. Pero lahat ng nandito magpapaturok pa lang ng first dose. Isa na dyan ang 72 years old na si Lola Teresita na aminadong labag sa loob niya na magpabakuna. The liberty to choose. Hindi dapat maging mandatory sana ito. But then, dahil hindi nga tayo pwede mag-travel without this card, vaccination card, we are forced to do so. Pero originally, ma'am, ayaw mo sana? Yes, I don't like talaga. Si Albert, alas 3 pa lang ng madaling araw pumila para magpa-first dose. Alas 11 na ng umaga, sinasagutan pa rin niya ang ibinigay na information form. Sabi ni Albert, no choice na siya. Pfizer daw kasi talaga sana ang gusto niyang bakuna. Talaga mapipilitan ka. Hindi ka tayo makakalabas kahit may gawin mo, hindi ka makakano. Wala nga, parang daig mo pa yung dagang nasa... Yun na, dagang nasa lungga, hindi ka makalabas. Sa 175,000 na target population ng Olongapo, 83.03% na ang fully vaccinated, 96.29% naman ang nakapag-first dose. Mahigpit namang nagbabantay dito sa mga border sa Olongapo ang mga otoridad para matiyak na naipapatupad ang no vaccine, no entry policy sa mga hindi residente dito na gustong pumasok dito sa Olongapo. Makakalusot lang kung may maipapakitang negative result ng RT-PCR test o antigen test. Mayroon tayong konting konsiderasyon, lalo na yung pupunta ng mga medical travel, mga papa-hospital, binibigyan natin ng konsiderasyon yung mga walang vaccination. Yung hindi naman residente. Pag residente ng Olongapo, na may pinuntahan lang sa ibang lugar, pinapapasok natin. Mula sa dating 0 cases noong Pasko, ngayon nasa 223 ang active COVID cases dito sa Olongapo. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5. Pinaiimbentary na ng DILG ang mga hindi bakunadong individual sa kada barangay. Kasunod po yan ang utos na rin ni Pangulong Duterte na mas maghigpit pa sa galaw ng mga hindi pa bakunado. Bago po nito, naunang nagkaisa ang mga Metro Manila Mayor na maglabas ng ordinansa para sa limitadong pagkilos sa mga unvaccinated. Sa ngayon, Navotas, Pasig at Makati na lang ang wala pang ordinansa kaugnay po niyan.
Para naman sa inventaryo ng mga hindi bakunado, aminado ang MMDA na mahihirapan ang mga LGU sa pagpapatupad nito. It all begins with an inventory. And then pag meron na po tayong inventaryo, doon na po i-implement ng LGU through a ordinance yung mga restrictions sa movement ng mga unvaccinated individuals. Medyo mahirap talagang mahanap kung sino, no? Kaya nga ang nangyayari, reverse ang ginagawa mo. Hinihingan mo sila ng ID, no? Kasi talagang mahirap on that part, no? Pero of course, direktiba po ng Secretary of the ING po yan, no? Magtutulungan na lang siguro rito. Abiso po sa mga motorista, tuloy na po ang pagsasara sa isang bahagi ng Rojas Boulevard sa Maynila. Simula sa Sabado, January 15, sarado sa mga motorista ang southbound lane ng Rojas Boulevard mula HA Plaza hanggang EDSA Extension. Para yan sa pagkukumpuni ng drainage structure sa lugar na tatagal ng 2 buwan. Naglabas naman ng rerouting scheme ang MMDA para sa mga maaapektuhang motorista. Makalipas naman ang 2 buwan, susunod ding isasara ang northbound lane ng kalsada para rin ayusin. Meron tayong tinatawag na mga zipper lanes na bubuksan along Rojas Boulevard. In any case, siguro po pwede mag-counterflow ang ating mga light vehicles. But definitely yung ating mga trailers, yung ating mga trucks ay i-route po natin. Susunod, no vaccine, no ride policy sa mga pampublikong sasakyan kagaya ng mga bus at jeepney, inalmahan ng ilang commuter. Kapul sa CCTV, pagpatay sa isang radio commentator sa Sultan Kudarat. Ano kayang motibo? At wedding proposal na hindi yes ang hinahanap kundi ang nawawalang singsing. Aray! Magbabalik pa ang Frontline tonight. Simula sa Lunes, kapag hindi bakunado, hindi na rin pasasakin sa mga pampublikong sasakyan sa Metro Manila. Sakop po riyan ang mga jeepney, tren, bus, barko at eroplano na bumabiyahe palabas at papasok ng Metro Manila. Exempted naman sa no vaccine, no ride policy ang mga may medical conditions, pati ang mga essential travel at yung mga magpapabakuna. Pumalag sa akbang na yan ng ilang commuters at grupo. Anila, paglabag ito sa kanilang mga karapatan. Pero paliwanag ng DOTR, we are not limiting the travel of the commuters. What we are merely limiting is the use of the public transport. Pwede naman po silang bumiyahe
sa kanilang sarili pong hindi lang nga po sa pampublikong sasakyan. Nasa state of national emergency pa rin, public health emergency pa rin tayo hanggang ngayon, at ang DOTR po ay may mandate na magpatupad ng safe public transportation. Humihirit ngayon ang 2 linggong academic health break ang grupo ng mga guro. Ayon sa isang survey ng ACT Teachers, nasa 55% ng 9,900 teachers ang nagsabing may sakit sila. Karamihan din sa kanila ay nagtatrabaho pa rin kahit masama ang kanilang pakiramdam. Kaya hiling ng grupo ng mga guro, health break. Bigyan daw sila ng sapat na panahon para makarecover sa sakit. Mahirap pagturo habang iniinda mo yung mga kalagayang ganito. Sa loob ng 2 linggo na hinihingi natin, ay wala sana munang mga deadlines, wala munang mga activities na ilulunsad habang nasa health break tayo. Nakikinig naman daw ang DepEd sa hinaing ng mga guro. Ipinagpaliban muna ang face-to-face classes sa Metro Manila. Pero pagdating sa academic break, mas mabuti raw kung hihintayin muna ang assessment ng DOH. Depende sa advice ng Department of Health. Kung sasabihin ng Department of Health, for example, bababa na yung risk level ng NCR, magiging 3 na, magiging 2 na, then perhaps the policy will change. We cannot say 2 weeks muna tayo magbakasyon if the situation has vastly improved, especially in the remote places. Tuluyan ang binasura ng COMELEC ang petisyon ng PDP laban QC Wing na buksan ulit ang paghahain ng Certificates of Candidacy o yung COC. Unanimous ang naging desisyon ng COMELEC en banc. Anila, hindi raw pwedeng maantala ang preparasyon nila para sa eleksyon, lalo't may hinahabol silang schedule. Hindi rin pinagbigyan ng COMELEC ang apela ng partido na suspindihin ang pag-iimprenta sa mga balota hanggat may mga pending na disqualification cases ang ilang kandidato. Hindi raw kasi sapat na rason ito para ipagpaliban ng printing dahil nagawa na rin nila ito noon. Desidido naman ang COMELEC na tugisin ang mga nasa likod ng issue tungkol sa hacking na unang nireport ng Manila Bulletin. Blanco pa ang komisyon kung sino itong grupo na nagsasabing na hack daw nila ang COMELEC. Kaya't nakikipag-ugnayan na sila sa NBI at sa DICT para sa investigasyon. Whoever did this must have known that this would have a negative effect on the credibility of the elections. And because of that, we are very intent on finding out who is behind this, because we have to defend the integrity of the elections as well. Hindi naman nakapagtimpi sa Twitter si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon at tinawag na fake news ang issue. Pinagsabihan din niya ang Manila Bulletin na dapat i-verify muna nito ang kanyang report. Patay sa pamaril ang isang radio commentator sa Sultan Kudarat. Bukod sa kanyang trabaho, politika ang isa pang tinitignang motibo sa krimen, lalo't kakandidato rin sa pagkakonsehal ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Jem Abansenya. Sa CCTV footage na nakuha ng News 5, makikita ang riding in tandem na ito na dumaan sa harap ng isang auto shop sa barangay New Carmen, Tacurong City. Wala pang 1 minuto, bumalik sila at huminto na sa harap ng shop. Kita pa na tila may hinugot sa tagiliran ang gunman pagbaba niya ng motorsiklo. Sabay na pinasok ng dalawa ang shop. Ilang segundo lang, tumatakbo na ang dalawa pabalik ng motor at agad na humarurot. Pakay pala nila ang radio commentator na si Jaynard Angeles, 35 anyos na nooy nagpapaayos lang ng sasakyan sa shop. Dead on the spot siya matapos magtamo ng tig-isang tama ng bala sa ulo at katawan. Kilalang hard-hitting freelance commentator sa radyo at social media si Angeles. Dati rin siyang station manager ng radyo ni Juan sa Tacurong City. Kasalukuyan siyang kumakandidata sa pagkakonsehal sa Lambayong, Sultan Kudarat. Sabi ng Tacurong City Police, 2020 pa nang magsimulang makatanggap ng death threat si Angeles. Lumalapit yan sa akin anytime now and then na may nagte-text o tumatawag sa kanya. So, inaalalayan po natin, pinupuntahan po natin yung stations niya. So may threats? May threats siya before. Ni-request niya lang every now na mayroon siyang program. Inaalalayan ko siya, pinapupuntahan ko ng patrol car kung saan siya may lakad. But last year, naputol po yun kasi hindi na siya tumatawag sa akin. And kanina ko lang din po nalaman na he was already terminated.
Pinag-aaralan na ng otoridad ang mga kuha ng CCTV footage malapit sa area para matukoy ang suspect. Ilan sa mga anggulong tinututukan sa pagpaslang ay politika at ang trabaho nito bilang commentator. Tumanggi na munang magbigay ng pahayag ang ilang mga kaanak ng biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Jem Avancenia, News 5. Susunod, Olympic gold medalist Heidelin Diaz positibo sa COVID-19. At paano kung sa iyong wedding proposal, aksidenteng mawala ang engagement ring? Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline tonight. Bumaba nga ang kaso ng daily COVID infections pero masyado pa raw maaga para sabihin na tuluyan na ang pagbaba ng mga kaso sa Pilipinas. Sa programang The Chief ng One News, sinabi ni Professor Jomar Rabahante ng EP Pandemic Response Team na may ilang indikasyon daw ng pagbagal ng hawaan sa NCR. Pero kailangan muna itong obserbahan hanggang sa susunod na linggo kung bababa talaga ang positivity rate, bilang ng mga bagong kaso, pati yung dami ng mga na-admit sa mga ospital. Kung mag-umpisa raw bumaba ang trend ng kaso ngayong Enero o Pebrero, posibleng sumadsad na rin ang mga kaso pagsapit ng eleksyon sa Mayo. Pero nakadepende raw yan sa mobility sa Pebrero kung kailan umpisa na ang campaign period at may Valentine's Day pa. Posibleng mga May 9 ay nasa low level tayo. Pero again just to remind people, depende ito sa magiging takbo, yung mga behavior ng interventions. So posibleng mag-low level tayo ng May. Pero ang kaba ko dito kasi yung mga provinces. Some provinces baka sobrang delayed yung peak. So we still don't know. Kaya titingnan namin yung province. Alam natin ng national yung yung campaign tsaka yung botohan. Baka may mga provinces na mapag-iwanan. Positibo sa COVID-19 ang Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz. Sa kanyang Instagram story kanina, ipinakita ng weightlifter ang resulta ng kanyang RT-PCR test. Katatanggap lang ng anti-COVID booster ni Diaz noong January 4, habang July ng nakaraang taon nang makumpleto niya ang kanyang primary vaccine. Kaya naman panawagan niya sa lahat, mag-ingat at sumunod pa rin sa health protocols. At para sa ating pabaong pampa-good night, paano kung sa gitna ng inyong wedding proposal biglang nawala ang singsing? Ganyan nga bok ang nangyari sa magkasentahan sa Boracay. Imbis na hintayin ang matamis na oo, hinanap nila ang missing singsing. Sa discarding proposal ni Luer Geraban sa girlfriend na si Jeline Lachica, kunwari magpapapicture lamang sila nang biglang lumuhod na si Luer at inilabas ang engagement ring. Pero sa gulat ni Jeline, nahampas niya ang kamay ng nobyo.
epic fail tuloy dahil tumalsik ang singsing. Natawa na lang sila pareho nang pagtulungan na nilang hanapin ang engagement ring. Pero happy ending naman dahil nahanap ito at nakuha rin ni Luwer ang matamis na yes ni Jenny. Buti na lang, hindi nila ginawa sa bangka o sa barko yung proposal na kundi. Mahirap yan. Oo nga, wala na. Okay, yan po ang kalating oras ng paghimay sa Malagang Headlines. Palitan at diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinyon. Kami ang inyong kasangga sa pagbabalita. Ako po si Mean Los Baños. At welcome back sa iyo, Mayan. Ako naman si Ed Lingao. Magandang gabi.